Next, we are going to proceed with the second type of division, cell division, which we call meiosis. Now, meiosis is very important, as what I've told you, in the formation of our gametes or in the formation of our sperms and egg cells. So, kani siya nga part, gamit kayo ni siya sa ato ang next part, which is all about animal reproduction. Kailangan nyo ni siyang knowledge or kailangan nyo ni siyang information para mas masabtan ninyo ang katong next nato nga topic. So, please pay attention. So, ang kalahian sa ato ang meiosis compared to mitosis is ang inyahang number of cells after, and then you have two divisions nga involved. Kani siya ang first division, kani siya ang second division. Another is ang number of chromosomes sa start and at the end. So, atong makitaan din is 2n is equal to 4. 4 ang ato ang count sa starting, sa atong parent cell. Pag-abot sa ato ang daughter cells, na half na siya. Nahimo na siyang n is equal to 2. So, mo na siya ang main nga kalahian sa atong meiosis and mitosis. So, another is kato ako ingon nga duha ka nuclear divisions siya. Then, I will still further show you the difference between our meiosis and mitosis in my next slides. Okay, furthermore, meiosis requires 2 nuclear divisions and 4 haploid nuclei result. So we have 2 divisions. We have the meiosis I and the meiosis II. At the end of meiosis, we have 4 daughter cells with n count or half sa ato ang normal na count, which is 2n, and that is what we call the haploid count. As what I've told you a while ago, we have 2 nuclear divisions. The first division is what we call the meiosis I, and this meiosis I separates the homologous chromosomes. Unsa man ning homologous chromosomes? These are chromosomes that carry the same genes, one from each parental source of chromosomes. So natay mga chromosomes nga pareha siya og length almost, and pare-pareha siya og size, and at the same time mo ni siya ang mga chromosomes nga naga-carry og same nga genes. Ang isa ka chromosome sa imong homologous chromosome or homologs, mo na siya ang another term. Ang isa ana is gikan sa imuhang mama, maternal source. Ang isa sa ana is gikan sa imuhang papa. So muna siya ang tawag sa homologous chromosomes. Muna ang mag-divide at first during meiosis I. Pag-abot sa meiosis II, our second nuclear division, it separates the sister chromatids. So, katong sister chromatids, akong na-explain kaganina, these are the identical copies formed by the DNA replication. Mag-proceed na normally ang ato ang division. So, moto siya nga mag-divide na ang ato ang sister chromatids, just like in mitosis. Another unique characteristic of meiosis is what we call the crossing over. In crossing over, there is an exchange of genetic material between non-sister chromatids of homologous chromosomes during meiosis, which results in new allelic combinations in the daughter cells. Di ba na to ha? Kani siya, example, kani siya no, kani dito. Kani siya, muna siya atong kani siya ang saka chromosome. Ang iyang katapad is what we call iyang sister. So, kaning duha are sister chromatids. Kaning duha, dili siya mag-crossing over or magtanday silang duha. Dili na siya pwede nga mag-exchange ni silang duha og genetic material. Pero, kani siyang isa kaleg ug kaning isa dinhi nga chromosome, kana ang pwede na magtanday or kani og kani, no, kaning isa or kaning isa dire o kani. Pwede either ana. Pwede sila mag-crossing over. So, during the crossing over is magtanday ang ato ang mga chromosomes, and then after that is mag-exchange, no, ang genetic material. So, let's just presume that the blue one is coming from your father and kaning red one comes from your mother. So, pag-abot din nagtanday sila, so nag-exchange ang ilang genetic material. Muna siya at the end, natay 4 ka chromosomes,
Okay? Ang isa is pure blue, ang isa na ay red. Ang isa is pure red, ang isa na ay blue. So, mo na siya. Ang tawag ana is katunang recombinant nga daughter chromosomes. Kaya na recombine na ang imuhang genetic material dinhi after the crossing over. And then, another is independent assortment. So, kani siyang crossing over and independent assortment. Mo ni siya ang cause nga nung ang ato ang daughter cells are non-identical sa ato ang parent nga cell because naghana og na-combine nga daghanag na-combine nga mga genetic material na lahi na gyud sa imuhang original na parent cell. Mao pud na siya ang reason. Okay, so per definition, independent assortment happens when the alleles of two or more different genes get sorted into gametes independently of one another. So, kung ana itong may example, no? This comes from your father, this comes from your mother, pwede na siya nga matunga na siya din ha, no? So, pwede ang imong daughter cell, puro siya blue tanan, no? Kani siya, meaning traits sa imong papagikan tanan. Pwede pod nga ang isa nimo ka cell is gikan sa imong mother tanan. Pwede sad na siya. Pero, normally, ang mahitabo is assorted siya. Mugay gitawag nga assortment, no? Kay pwede lahi ang combinations. Pwede duha ngayong ani gikan sa imong mama, pero lahi og combination, di ba? Kani pod pwede ana nag-swap siyang kani diri nga side, nag-swap. Kani nga siya nga side diri nag-swap. Pwede po ding ani ang combination niya. So, tawag aning kaning possibility of your chromosomes to be sorted now sa lahi nga gametes is what we call the independent assortment. Okay, so let us now proceed with our first stage in meiosis, which we call the Meiosis I. So, same lang ang mga terms sa meiosis o mitosis. Pero ang kanisya sa meiosis na lang siya label na 1 and 2. So, sa Meiosis I, we're going to start with prophase 1. Same lang, no? Ang kalahian lang niya yun is sa prophase 1 mahitabo na ang crossing over. Kay magtanday naman ang imuhang mga chromosomes. So during this time, kato akong ingon kaginina nga mag-exchange ang genetic material. During this time, you still have the diploid count which is 2n or is equal to 4. Kung sa atuan na siyang real life na situation, we have 2n, meaning we still have 46 chromosomes during this time. Pag abot sa metaphase 1, if you can still remember, your chromosomes are going to line up at the center, which we call the metaphase plate. Remember lang niha, sa metaphase 1, maglinya ang imuhang homologous chromosomes. Dili pa mag-divide ang imuhang sister chromatids. Karon pag abot sa anaphase 1, nagsugod na og ka-divide ang imuang duha ka pairs nga homologous nga chromosomes. And then pag telophase 1, na nakay duha ka daughter cells, no? Ang count nimo di na nag-start og ka-half na, no? Pag abot din hiakay na half naman ang imong count. Di ba kaganina, you have 4 sa imong parent cell na kay 4 na nga chromosomes. Pag abot din dalawa na lang sa bawat daughter cell. So muna siya. And then here we already have the 2 daughter cells with the haploid count, the N count. So, pag sulod nimo sa imong meiosis II, wala na yung mahitabo nga DNA replication o SAB. Okay? Muna siya ang reason nga nung na-half ang count at the end of your meiosis. So, pag abutin you have 2 chromosomes, we have 2 chromosomes. Okay? Tapos, individually musulod ni siya sa prophase 2 and then musulod po siya sa metaphase 2. Pag abot sa metaphase 2, mo line up gihapon ang imong chromosomes, but this time ang nag-line up na are your sister chromatids. Therefore, pag abot sa anaphase 2, ang nag-separate na are your sister chromatids. Muna na siya ang nahitabo. So nakita na to no, ang isa na ay short nga chromosome na pure blue, ang isa na ay long chromosome na red. So kani other pod na ay short nga pure blue, ang isa ka red na siya kaning recombinant na nga chromosome diri nga part, same as the other one. And then
At the end, nag-separate naman. So we already have 4 daughter cells with haploid count or half the normal count. So muna na siya, ng 4 ka daughter cells. So we are now going to compare and contrast meiosis with mitosis. In both mitosis and meiosis, DNA replication occurs only once during interphase. If you can remember, DNA replication only happens once, and it happens during the S phase or the synthesis phase. Also, mitosis requires 1 division, while meiosis requires 2 divisions. Yung gihapon to. And then 2 diploid daughter cells results from mitosis, while 4 haploid daughter cells result from meiosis. Muna sila ang mga main difference nila yun. Ibalik lang na ako. Daughter cells from mitosis are genetically identical to parent cells. Diba? Sa mitosis, same lang ang genes nga madala gikan sa katong parent is same sa ihang offspring. Whereas, ang daughter cells sa ato ang meiosis, kay lahi siya. Manong lahi man siya, kaya na atong mga crossing over and independent assortment. Last part, mitosis occurs in all somatic cells for growth and repair, while meiosis occurs only in reproductive organs for the production of gametes. So, mitosis occurs every time na kanang grow ang isa ka organism. So, from single cell nga zygote, mag-undergo siya og rapid nga cell division, mitosis pa lang, and then muna siya ang reason nga nung mo daghan ang atong parts, mo grow ang ato ang lawas. Also, once you are grown up, dili maiwasan that we experience some wounds, no, masamad man ta. So, kita na to nga, natunga ba siya ang yung skin gamay na abrasions or kanang na-algae matanggal na part. So, saan man na siya para ma-stitch back. Naturally, ang ginabuhat sa lawas is mag-undergo siya katunga part of mitosis, and then after that is i-repair ang mga damage atong part. While meiosis occurs in reproductive organs only. So, for females, it happens in the ovaries, and in the males, it happens in the testes, no? So, kana siya, mag-produce siya og sperms and eggs. Mao lang gina siya ang iyang main nga function sa ato ang meiosis. Tapos, ang atong di ilang kalimtan, para masalin na ito mahinumduman ang stages or phases sa ato ang mitosis and meiosis is, this is, you can use your hands. This is for prophase, and then this is for metaphase, for lining up of the chromosomes, and then this is for anaphase, and this is for telophase. Sa nag-separate na gyud ang imuhang cells. Again, kani siyang imong hand, bro ni siya og katong imuhang nucleus, no, murag imong chromosomes. So this is your prophase, metaphase, anaphase, telophase. So muna siya ang ato ang inyong timan-an. Aside from that is at the end, niba, of meiosis is half na lang ang count. That means that in the sperms, kada sperm cell na siya'y N na count or haploid count. Kada egg cell na po siya'y haploid count. So, unsaon man pag-restore o balik, no? Kay kitang ang normal nga infant or baby or zygote naman siya'y diploid count or 2N. So, unsaon man siya? So, kinahanglan gid mag-undergo ang fertilization para ang N count sa imuhang sperm, ma-add siya sa N count sa imong egg. Pag-fertilize karon, no, sa imuhang sperm sa egg, pag-fertilization na, ang mahitabo is mag-restore ang imuhang normal nga diploid count. Okay? So, for example, in humans, ang sperm na siya 23 chromosomes, ang egg na siya 23 po ka chromosomes. Pag abot sa fertilization process, ma-restore ang imong 46 nga normal nga count. Tapos mag-mitosis man, di ba? And remember, at the end of the mitosis, 46 ang ato ang chromosomes. Muna siya nga, kada cell sa atong lawas na ato'y 46 chromosomes. Unless na ay mga defect sa ato ang cells in terms of genetic na mga cases. And I think that ends my presentation. And this is just the overview once more.
but let's just skip that. And that is the end of my presentation. Thank you very much for watching the video, and I hope that you learned something. Please do follow my page or my YouTube channel, that is Campagi Vlogs. Do not forget to subscribe for more updates and for more videos. I hope that you learned something, and see you in our next video.